Eto na Sir Ronald Llamas. Previous episode, pinag-usapan natin Red Riding Hood slash Red Wedding slash Game of Thrones. Lahat na yan. Lahat ng mga morbid, literally grave. The beast. Yeah, the threat Literally of the the beast. grave. Basta The ako, beast within. advice ko lang kay Sarah, don't go to any place that there's more than 5 Ilocanos. Medyo alanganin ka na ngayon yung talagang hukayin mo yung bangkay nung at, apolakay nila, at wala na. pumupugot na ulo. Mga headhunters na taga Cordillera, yari tayo dyan. Love ko yung mga Ah, yan. Kahit hindi ako maka-Marcos. But um, um, ah, munti ko sinabi Tito Boy. So, Tito Boy. Sir Ron, ito. So, sa previous episode, pinag-usapan natin itong impeachment prospects against Sara Duterte. Pero actually, I was thinking about it. After this episode, kung ikaw ay nasa Quadcom, mag-worry ka talaga if you don't see this through. Like, oh di my ba? God, if kung ito we, mag-president, we have to finish this. We have to finish this last month. Di ba? yeah, We have to finish this last month, not next month. yeah. Like, kung ako yung Quadcom, tas nakita ko yan, tapusin na natin to, di ba? Like, or mag-anap ka ng second passport mo kasi yari ka, di ba? Ikaw, Sir Ronald, I think kanina may drone na umatak doon sa bahay ni Netanyahu. Sa tingin mo ba si Marcos dapat mag-ingat din siya ngayon para nakakatakot na, no? Na-drone attack na yung mga pati Uh, Israeli Prime Minister. well, So, una, sana may sabihin din siya. Hindi yung katulad ng statement kahapon na no comment. Di ba? Because ang but he nilalabas said na he nga was yung tatay. deceived, di ba? Di ba last week sabi niya he was deceived kaya nainis yata si Sarah. Essentially, wala na. There's no way Oo back. nga. Oo nga. Or do you think So that's not after that, enough? tingin ko isa yun sa kinagalit ni Sarah. Isa yun sa pinanggalingan nitong press con niya, no? He was deceived. Paano? Ang tingin nila kay BBM ay conflict averse, passive aggressive. So medyo nagtumaas ng one notch yung kanyang statement that he felt deceived. Hindi siya yung usual na it's complicated or it must be the fentanyl, no? Ang, Hindi yung ang, ganun. ang favorite ko, Uh, Ronald, I'm still your number one fan. Gumagano siya kay Yeah, Sarah. 'di Oh, ba? 'Di ba? Oh. so Ito iba. yung statement niya parang may may deception. 'Di ba? Meron ng deception eh. 'Di ba? May ganun na. Kaya gumanti naman si Sarah, it's a question of sincerity, Oh, ginamit daw siya. insincere, no? Ginamit, no, etc. So, yun yung isang pinanggagalingan. Pero again, inuulit ko, it's about character. Ito talaga yung kanyang katauhan, no? Ito yung kanyang katauhan, no? Paano inulit ko eh, 2 beses eh. Tinitingnan ko yung kanyang body movements, tinitingnan ko yung eye movements, no? Medyo there's Sigmund, something here. Ronald Sigmund Freud Liamas. Talagang yung Sinusubukan ko i-psychoanalyze eh. Combination ng profiling at saka psychoanalysis, no? Medyo nahirapan ako. kaya nga sabi natin no, hindi kailangan ng political analyst, psychoanalyst, kailangan pag Duterte ang pinag-usapan Ah, eh. But just when ah, we thought we have seen the worst, things got ah, more ah, interesting. Now, Sir yeah. Ronald, habang may RRM pa sa mundong to, kasi hindi natin alam, baka bukas Sara na yung president, labas na tayo. O, Punta rin imagine mo tayo. kung may mangyari kay BBM tapos Oo. biglang akyat yung Vice President, di ba? Kaya, Sir Kita tayo Ronald, sa Greenland, big R, no? Kita tayo sa Greenland. Sir Ronald, Pero parang wala naman sigurong hitman na pupunta sa Greenland, di ba? yun nga eh. Sir Ronald, Di you ba? never know. Baka hukayin tayo sa Greenland. Tapon tayo sa West Philippine Sea. Ah, No, but Sir Ronald, I think we ah, have to really come together and wish the best for BBM. He is our ah, protector now. ah. Like, Paano, paano ang una sa kultura ng Pinoy, wala namang ganyang klaseng barubalan. yeah, Wala yeah. namang ganyang Next klaseng level to. bastusan. Oh, No, next level. pumanaw na yung tao eh, no? Kahit naman tayo, kalaban naman natin, never nating iisipin na sabihin 'yan. 'Di ba? It's also cultural eh. Eh, anong gagawin ng anak? Tatahimik na lang? 'Di ba? Magkuka naman, anong klase naman leader ito? Hindi man lang ipinaglaban yung tatay na yumao, 'di ba? Oh, ang sagwa na nga ng itsura ni Aimee. Biro mo nung sinabihan siya, wala siyang sinabi. 'Di ba? Sinabihan ka ng gano'n, wala kang sinabi, no?
Tapos kaya dapat may sabihin yung presidente, no? Well thought out, pero something na sinasagot. Medyo kinakanto mo rin si Sara. Dapat Draw ilagay the mo rin sa line. Draw the lugar. Sa lugar line. din niya. Kung hindi, people will be looking at you. Anong klase kang anak? Di ba? Anong klase? Huwag na natin pag-usapan yung pagka-presidente. Anong klase kang anak? Di ba? Yeah, he has to say something. Sir Ronald, I'm very impressed with how concerned you are about Marcoses doing the right thing, protecting the sanctity of their family's Hindi, reputation. paano? Kung ginawa sa akin yan, kung ginawa sa akin yan, Sana. May ano na, eh, hindi I will natapos yung press I will conference. haunt you. No, I will haunt you, no? Yung Kung sa akin Greenland. ginawa yan. Yung Kahit Greenland. saan ka pumunta, kahit sa Greenland, no? Kahit sa Greenland, no? Hahabulin kita ron. Para akong berserker na Viking. No, Oh, para akong alam mo yung mga Vikings na berserker, yung yeah, yeah, I pinapauna know. sa battlefield Oo. 'yon, no? Ano, na-discover ang Greenland ng mga Shock troop. Vikings, di ba? Shock troop. Oo, yan. Ayun, berserker ako diyan. Kung Nako, sabihin mo sir. yan sa tatay ko, no? Ay, Oo. nako. Pag ako Eh, yan, maging headhunter na ako ng Cordillera. Oo. Ang gagawin ko, hanapin talaga. Oo. Yan ang Oo, kahit mangyari sino talaga. ka pa, kahit sino ka pa, no? So, Sir Ronald, if you're BBM right now, shouldn't you in theory feel good? Because Sarah is, well, speaking of grave, she's digging her own political grave. But at the same time, you have this meeting with Lenny, which at least on the part of BBM, makes him think na a kind of a reconciliation is going on. And nakita mo, di ba yung speech niya sa Malacanang, thanking Jesus Hmm. Cordero for being the, Pinapasalamatan niya si di ba? Yung parang, Senator. Hmm. so, what's Hmm. your read on that? Do you think BBM is feeling that he's mobilizing the whole nation against a collapsing house of Duterte and that he can build his own empire on its ashes? Yeah. Partly, pero partly ay kinikiskis niya sa muka nila Sara. Partly gano'n, no? Kinikiskis niya, no? Hindi naman natin na para sabihin, oh, allies na kami, kami na yung ito na yung bagong unit team, yung one slot na inabandon ng aking kapatid, pupunuan natin ng isang pinklawan. Walang gano'n, no? Walang gano'n. Pero at the same time, yung nakita ko dun sa strategy or tactic dun sa speech sa Malacanang ay ikiskis niya sa muka. No? Ibig sabihin, dinadagdagan niya yung istorya. No? Hindi ko sinasabi na nagsisinungaling siya, pero dinadagdagan niya ng konti. Nag-i-spin din siya. Embellish. Oh, yes, Medyo. yes. Alam mo naman, artist. I'm almost sure hindi yun yung nangyari, pero dinadagdagan niya. Of course, we'll go to Lenny in the next episode because Lenny has a very different read on this, but we still want to talk about Lenny. Now, just last point on this mini episode, Sir Ronald, if you are BBM right now or if isa kang or ikaw yung nakikinig from Malacanang sa atin dalawa ngayon, di ba? What will be the action plan in the next 3 to 6 months? What should be the action plan here? Kasi I don't think this has ever happened in Philippine history na yung vice president will openly say fantasizing cutting off your head o kayong tatay mo. I mean, we are in crazy land now. I mean, this is Yeah. crazy. Well, katulad ng sinabi natin kanina, no? Sagutin mo naman. Sagutin mo naman na maayos. Huwag lang yung isang lame no comment, no? Sagutin mo naman, no? Ikalawa ay yung dati pa natin sinasabi, Bicar. Go for the jugular, no? Go for the jugular. Yung jugular, hindi yung head, ah. Hindi yung head. Go for the jugular, no? No, tapos, rally your troops. No, rally your troops, di ba? Dahil yung isa ay talagang unhinged na. So use that para i-rally mo yung iyong troops, di ba? At ipakita mo sa bansa, no? Ito yung aking mga kalaban. Ito yung aking mga kalaban, no? May sayad, no? Sumayad na. Yun ang sasabihin mo, no? If I were them, no? If I were them. Pero sino ba naman ako? Ang grade ko lang naman ay 3. No? Kaya baka ikaw yung magbigay ng advice dahil ikaw number 5. Yung grade mo 5 eh. Tapos ikaw ay Ilocano. Ako kasi pure Tagalog Machiavellian. ako eh. Pure Tagalog ako eh, no? Pero sir, pagdating sa Berserk at saka yung Death Drive, 10 out of 5 ka. Medyo Yeah, Starlink pwede level tayo ka dyan. eh. Oo. Pwede tayo dyan. Pwede tayo Medyo, dyan.
Suicide bomber. Suicide bomber to. Medyo ISIS na tayo. But Sir Ronald, what else if you're BBM, what else are you waiting before going for the jugular, right? Ano pa bang hinihintay mo, 'di ba? Kaya nga, ay, hindi ko hindi ko ma-imagine. Ano Yun pang nga, hinihintay? like, Hindi ko umakot. ma-imagine. Ano bang hukayin namin para sa'yo, sir, Oo. para ma-excuse Oo. ka, 'di ba? 'Di ba? Kaya nga ako baka hatulan ka ng mga tao. Ano ba namang klaseng anak ito? Ano ba Oh, namang klaseng presidente ito? Ano ba namang klaseng leader ito, 'di ba? Kung ang statement mo ay a non-statement na lame, no comment, 'di ba? Naman, baka show drone, some of that baka pa ma-drone naman. strike. Baka ma-drone Oh. strike na yung kabila. Just Uh, last point on this. uh, So, a crazy idea is coming up. Itong mga DDS kasi, they're just desperate. Speaking of the DDS multiverse, ito yung argument nila sa Ronald. Pakinggan mo yan. Ang argument nila is, I want to quote directly from one of them. The more articulate DDS, sabi nila, they're waiting for the US elections. Kasi baka the next US president daw, I think they're Trump, will come to Duterte's rescue. Because ayaw ng mga Trump, yung mga mahihina, tsaka mga... in what universe does Trump care about anyone else but himself? More importantly, care about a loser, losing uh, side. And in what uh, universe he will choose Duterte's over Marcos's na uh, beshi niya na ka-level niya, New York Studio 54 Days, Imelda uh, Marcos. I mean, uh. like, this is Ito yung same kan eh. Ito yung same hubris. Ito yung same entitlement na pinanggagalingan partly nitong ganitong klaseng press con, no? Na sila ay importante, no? Importante sila kay world Trump, historical figure daw no? si Duterte. Dahil sila Oo. Ito yung same hubris, entitlement na na pinanggalingan ng ganitong klaseng press con, no? Yung kanilang statement nila Harry Roque, nila Bongo. Ito yung same hubris at saka entitlement para yung mga akusado dito sa Quad ng crimes against humanity, extrajudicial killings na halos kasing dami ng mga namatay sa Gaza ay sila pa mismo yung mag-iimbestiga sa kanilang mga sarili. Ito yung no, it is the same thread. No? Na baka nga at this point Duterte who? Sabihin ni Trump, Digong who? Exactly, exactly. I forgot the name. It was like, who's this again? Like, meron talaga silang delusion na si Duterte was a world historical figure and meron silang Yes. Police Internationale na magsasama-sama. It's like, these guys have no understanding of Trump. That guy doesn't care, especially if you're a loser who's no longer president at all. Like, di ba? So Exactly. it's just Yeah. amazing the level of Uh, delusion. But I'm happy for them. I just like the ideas to continue with this yeah. pababa Yes, ng yes, pababa ng yes, track na yes. yan. Good for you. Good for us. Good. Yeah. Para sa bayan. Oh, eh Para... kung yan ang group nila eh. So let them unravel. Let Let them them. jump over the abyss. No? Speaking of abyss, Carl Jungian Oo. approach, I think that's just Yung perfectly for our next episode. Pag-usapan naman natin, is the downfall of Sara or the House of Duterte a boon or a bane for other side, especially genuine opposition?